Manny Pascual. He is the Steve Jobs of the Philippines, of course. We just finished our Team Catalyst event dito, September 29 sa Chowking. Excited na excited ang mga tao. Mr. Manny, anong masasabi ninyo sa ating growing global Pinoy? Ano lang, sa lahat na nagtiwala, maraming salamat. And sana ikalat pa natin sa mas maraming Pilipino yung idea na sinishare natin sa bawat isa. And siyempre, tulungan niyo rin ako. Kasi alam ko marami pa rin kayong magandang idea dyan na pwede natin pagtulong-tulungan. Kumbaga, hindi naman natin talaga magagawa na tayo lang. Magagawa talaga natin pagtutulong-tulungan. Excited na sir. Singapore, Dubai, Japan, lahat na yata. Hatawan na. Even here in the Philippines, ako, nababaliw na. So, especially December 12, 2012, Yes, You have a big event? That's our first year anniversary. Invite. Invite ko na kayo na umattend sa ating first year anniversary dito sa may Aliw Theater. Yes. So, grabe yun. Kasi sigurado jump pack na naman. That's our first anniversary. Then maraming pupunta mga taga-ibang bansa. Singapore, mga Dubai, Korea, Taiwan. Grabe ho. Excited. Sobra yung epekto nito. And I believe marami tayong Pilipino na payamanin dito. Kaya lang, siyempre, wag lang sana sila, dapat magkakasama mo tayo. Yes. We are so excited. Ang dami pang produktong coming. So, naku, talagang, kailangan mag-join talaga kayo ng Global Pinoy. Kailangan. It's, Mr. Manny says, Steve Jobs of the Philippines. May magic siya. Talaga, sa internet. So, anyway, thank you, sir. Thank you for your support. Talagang supportado kami ng Kita-kita tayo dito. Kita-kits, ha? Huwag kayong papayuan. Pag nagpayuan ka, sayang. So, welcome sa inyo lahat. Okay, see you 12.